Illicit fishing practices like grenade fish bombing and cyanide fishing are on the rise as more and more impoverished fishermen struggle to survive. In an undisclosed location, a group of fishermen who wish to remain anonymous construct the explosives using powdered potassium nitrate. Na ma-identify siya ganito, tubig niya yung sabi na namin diesel. Yan siya. Ilagay na sa buti ganito. Lagay mo nito niya. Pag napasok mo na ito, yung sumbuhan niya na ito ganito, hindi siya pasukin ng tubig ba? Ito. Ganito, ganyan. Yan na. Pag nasindihan mo siya, isibirit na siya. Pero huwag mo patagalin. The grenade fish bomb is one of the biggest threats to the country's rich marine life. The homemade explosive, which can be easily constructed using makeshift materials, turns thousand-year-old coral reefs to rubble once it explodes. Hindi abot itong minuto, hindi magtakbo yung jam natin. Pag nasindihan mo, hindi mag-ikot yung jam. Karang nyagis mo. Pwede kung sumbuhan ng ganito, yung mahaba, ganito siya, ito yung sumbuhan niya. Ito mo yung binitan, kailan haba ganyan. Haba niya, yan, baka ginit. Kasi mabagal yung takbo niya, si Merit langit siya. Apoy yung apoy niya. Kung maano mo rin sa ilang minute ba, isang minuto, Despite the unpredictable nature of the improvised devices, desperate fishermen are turning to this method in order to triple their meager daily catches. But the fast profit that's generated from the grenade fish bomb can also be fatal for the fishermen using them. Taranta po siya. Pag sindi niya ganyan, tumingin pa siya. Isda na kung saan yung bandang ulo. Kasi agisan natin sa bandang uluhan nila isda. Na, pag nagagawa niya, pero nasindihan niya na ito. Pag ganyan niya, pag silip niya ulit, ay, sumirit, putok na. Patay, tapos yung katawan niya. Jackpot mo talaga, yung malas mo talaga matamaan ka. Heading out to sea, fishermen must evade the small police outpost that is one of the only local law enforcement units monitoring the area for this type of activity. Kailangan talaga ito, kung maglaro ka kayo, may kasama ka. Kailan marunong din, kasama mo. Once they have reached their position, the timing of the short fuse gives the fishermen around 4 to 5 seconds to throw the device before it detonates. The shockwave from the blast stuns or maims every fish within a 30 to 100 foot radius. Using a compressor engine where air is pumped through a singular plastic hose pipe, the fisherman heads down to as deep as 40 meters to collect his catch. Minsan, jackpotin ka, mga 10 kilos, isang tapunan. Minsan, malasing ka rin, medyo mga 50 kilos, isang putukan. Yun ang panghuli ng isda sa ito. Kasi yung iba, ginagamit nila dito rin. Kasi kung wala ito, kung sa kawil lang, medyo bitin ka talaga sa gastos mo. Sa kawil. Minsan sa kawil, isang araw, wala ka pa makuha. Isang araw, ganyan. Ito, kung makakita ka ng kawan, araw-araw. May pang araw-araw ka rin sa pagkain natin. Back in the waters around Palawan Island, which has seen a sharp rise in illegal fishing in recent years, a group of former fishermen have decided to fight back against the plundering of their coastline. Confronting this illegal practice, which is decimating fish stocks for marine communities, has been left to volunteer groups like the Para Enforcers,
a group of environmental defenders on Palawan Island, led by Efren Baladares. Ako po isang para-enforcer sa buong Palawan. Nanguhuli po kami sa mga illegal na mga activities sa buong Palawan. Isa rin po akong fisherman talaga. Kaya nakikita ko rin talaga na kung paano sinasalaula yung ating karagatan ng mga illegal fisher. Kaya napagpasiyahan ko na naghanap ako ng mga tao rin na makakatulong sa akin na parang lumalawak din yung aking kaalaman kung sakaling man po mayroon kaming mawawali. Known in the Philippines as the last ecological frontier, Palawan's rich, untapped resources have become big business for criminals in the illegal wildlife trafficking trade. Sa bayan po ng Taytay, isa po yan sa rampan ng illegal fishing. Sa Northern Palawan po. Sa Southern Palawan naman, ang rampan talaga ng illegal fishing, Balabac ay Rizal. At saka Batarasa, yung mga lugar na yan, sa pinakadulo na po siya ng Palawan. Pag sa Southern Palawan talaga, ang karamihang mga ginagamit doon, cyanide at saka dynamite fishing. Smugglers who wish to remain anonymous work with the illegal fishing crews operating in the coastal areas around southern Palawan. May kota na po kami, abot na yung 200. I-deliver na po namin yung isda papunta sa Malaysia. And then pagtapos doon naman sa Malaysia, may boss po kami doon. Sila na po bahala pagdating doon. For defenders like Efren, most of the suspects involved are already known and identified. Sa buong Palawan kasi mayroon na kaming mga halos na mga kakilala, mga kontak na mga ordinaryong mga mangingisda. Sila na po yung nagre-report sa amin kasi alam naman po nila na pag dito po sila sa amin nagre-report, mabilis po yung aming responde. But preventing the spread of illegal fishing methods in Palawan is becoming increasingly challenging. The practice is easy to learn and hard to trace. Abutan kami sa laod ba? Mga unang ano lang. Mga unang bahura, unang lapas na sa kalaparan lang. Sa katangke, di ba? At pa dito sa baklad. For Efren's para-enforcers, confronting suspects doesn't come without danger. 9 of Efren's colleagues have been killed on duty, making Palawan one of the deadliest places in the Philippines to be an environmental defender. Ako po isang para-enforcer sa buong Palawan. Nanguhuli po kami sa mga illegal na mga activities sa buong Palawan. Hindi lang po sa kagubatan kundi po sa karagatan. Doon sa kailangan nating maproteksyonan yung mga bawal na pamaraan sa pagkulikta ng mga isda, either mga kung anong bagay man na bawal. Dati okay lang anong una kasi hindi pa masyado nagigising yung mga illegal fisher at saka illegal logger. Dahil pero itong bandang huli na may mga kasamahan akong namamatay dahil sa operasyon, doon na parang kami ang naiwan, parang naramdaman namin na paliit na yung mundo namin. With economic hardship comes desperation. It's estimated that now around 12% of fishermen in the Philippines are involved in grenade fish bombing. Minsan yung mga kaibigan namin, ginadala kami maglaot, hindi pa kami marunong magsisit. Hindi yan, ganito gawin nyo, ganito. Ay, ginagaya namin po, ganyan din, ginagawa nila, ganun din sa amin. Pares-pares lang din. The black market business of illegal wildlife trafficking has long flourished along the sea borders between the Philippines and Malaysia.
smugglers can easily bribe local authorities on arrival. Pagdating na namin doon, magtaong kami sa pantalan, ay may kakuha na yung isda sa amin ng boss. Pagkatapos doon, sila na bahala. Lahat-lahat na gagastusin, mga krudo namin, yung mga... Sa mga pulis doon naman, yung boss na yung bahala. Ang sa amin lang, magdala lang kami ng mga isda na galing dito sa atin na sa Pilipinas. Dalahin doon sa Kudat, yung tawag na Malaysia. The illegal wildlife trade of rare fish species is thriving along the sea borders between the Philippines and Malaysia. In Palawan, the tempting profits that can be generated from illegal fishing and wildlife trafficking is pushing more and more poor fishermen into the illicit trade, which makes Efren's work increasingly dangerous. Doon po sa panguhuli namin, binabalikan sila, kaya sila yung nasa lugar, naiiwan, kaya sila yung binabalikan ng mga illegal logger, illegal fisher. But despite the dangers, the para-enforcers continue their work in tracking and monitoring suspicious vessels. Minsan dito mayroong mga operasyon talaga dito na yung mga B-farms, yung mga sa barangay na mga nagbabantay nating karagatan. Minsan kami na po yung tulong-tulong na po kami talagang nag-ooperate pag halimbawa mayroong report. Through local sources, Efren's team receives a tip-off that a suspected illegal fishing boat has been spotted in the area. Dep, kada tangali. Kasi ang unang-una talaga ang ginagawa namin, nakikiusap kami doon sa kanila. Kasi wala naman po kaming, halos wala kaming mga armas na ginagamit doon sa paghuli sa kanila. Pero pag akma talaga na tinatapunan na nila kami ng dilamita, talagang umiiwas na lang po kami. Pero pag the time naman na wala rin po silang magagawang, wala naman silang ginagawang aksyon sa amin, talagang doon po namin talaga na huhuli sila doon sa kanilang mga violation. Junior, kasama? Pwede makasaka? May buntag. Ano lang eh? Patrolya lang. Suri-suri lang. After boarding the boat, Efren's team begin their stop and search. Mga galing Manila sila ni... Ito naman yung ano, ito yung isa sa mga pinagbabawal na ngayon dito sa Palawan na pwede nang kolektahin. Oh. Kasama na siya sa endangered. Ito yung sa local name niya, ang tawag nito ay pagi, pero ang tawag nito mantaris. Actually, bawal na talaga. Oh, sinasabi na rin sa kanila yan, pero kuminsan kasi nabutan nila itong mga patay na. Kaya medyo ano na lang, siguro patago-tago na lang. Pero ito naman, malalaki ang mata nito. Hindi naman siya makapinsala doon sa mga maliliit na mga isda, mga samilya. The operation remains peaceful, and the fishermen comply with Efren's questioning. But the dangers of confronting illegal fishing networks remain for Efren, who has been forced into hiding for his work with the para-enforcers. Una-una, tinatambangan sa daan, binabaril. Ligid sa kaalaman ng lahat, ako, siyam na kasamahan ko ang namamatay dito sa operasyon na to. Oh. Buong Palawan yan, siyam. Black record lang yan sa media, hindi yan pinapalabas. Pero siyam talaga ang namamatay ng mga kasama ko. Nung una talaga, hindi ko sinasabi sa pamilya ko, sana ko na napaka-delikado yung trabaho namin. Oo. Pero kaya nga minsan, sinasabi ko sa kanila, pag may magtatanong sa inyo kung sino yung tatay nyo, huwag nyo sabihin na ako yung tatay nyo. Huwag nyo sabihin na ako yung magulang nyo. Kasi iniisip ko na baka sila yung babalikan ng mga illegalista. Limitado na po talaga yung aming galaw. Oh, lalo na ako yung team leader doon sa aming grupo. Halos hindi na po ako lumalabas. Ng kung saan-saan pupunta, halos nasa bundok na lang po ako nagtatago. Kaya napakahirap yung aking sitwasyon sa ngayong panahon. Hindi mawawala sa akin yung pangamba.
na baka isang araw may mangyayari sa akin, lalo-lalo na sa pamilya ko. Kaya napakahirap yung sitwasyon. Pero ganoon pa man, ako patuloy pa rin yung aking pakibaka. Tuloy pa rin yung laban. Pero siyempre nandoon na yung pangamba, lalo na yung pamilya ko. Pamilya ko talagang pinatigil na ako. Stop na raw. Pero sabi ko, wala, trabaho na natin ito. Kaya itutuloy na lang natin ito. Pero nandoon na talaga yung pangamba.